Yung ba mo? Laging guide. Ako gano'n. It's okay, you manifested. Anak. Oy, oy. Social ka na dapat. Where you going na? Sabay, parang tayo tayo mag-iigan. O, parang kung namin may ako. Or mema lang. Kalimutan ko recording. Pag alam ko na wala na. Oo nga, parang may kasi would you rather do it in the back? Well, I don't like it. Pero ang sayo pa naman, pag talagang siguro. So, parang hindi siya gumalaw ha. Akala ko hindi naman nahabol nila. Ano sa mga baba? Ay, nakuha mo bilang pag-ibig mo naman, parang concern number naman to. Sometimes there's just one ba't po, diba? Dito minsan kasi, oo. Gusto mo yung isang ano, palikod ko. Maganda actually mo lang mo, sir. Kaya lang nga, hinuhuli lang kita.